quality, 1134 kilohertz. Katropa Radio, iba tayo! Tropa on DWW. Ang tuldok ay may salaysay at may kahulugan na dapat mamansin at maintindihan. Kahit sino ka man ay dapat malaman na dito sa mundo. Mga katropa, balik po tayo sa atin pong programang Tropa. Baka po nagtataka kayo bakit naging dalawa po kami. Yes po, dahil espesyal po ang pagtatanghal ng programang Tropa ngayong pong araw ng Lunes. Dahil ika-isa rin po, di ba? Unang araw din sa buwan ng Abril. Ayan, kasama po natin ang ating katropang si Nick Echevarria. Good morning, katropa. Hi, magandang umaga, Amihan. And salamat dito sa iyong programa. At least dadami yung aking yung mga makakapanood sa akin sa programa mo. And siyempre, katropang Nick, napaka-espesyal ng pagtatanghal natin dito kasi mapalad tayo, no, dahil nakaantabay tayo sa pagbisita, sa pagpasok sa ating programa nitong ika-34 na commander ng Southern Luzon Command. And in relation to dun sa ano ba, sa balikatan yes, exercise? In relation yan sa ika-35, ayan, ika-35 na balikatan exercise sa atin pong bansa. So, yan ang antabayan ng ating mga kababayan, katropang Nick. Si General Gapay, siya ba ang overall in charge sa Ang pagkakalam natin siya ang overall in charge sa ngayon sa balikatan. Kaya siya yung kasama sila doon sa press yes, con. kaya kasama siya doon sa katatapos lamang na press conference na pinatawag kung saan siya nga po ang representative ng ating pong bansa ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas, habang ang representative naman ng US Forces ay si Brigadier General Chris McPhillips. Ayan. So yun, katropang Nick. Malaman natin kay General Gapay kung ano yung mga highlights na aabangan dito sa balikatan na exercise nito between the Philippines and the United States. Yes, katropang Nick. Actually, kung mababalikan natin, ilan lamang kasi doon sa 34, unahin natin 34 years na nakalipas dito sa pakipagkaibigan natin dito sa US. Actually, focus lang tayo sa kanila before and focus lang tayo doon sa skills. Base doon sa history, ito nabasa ko lang. Base doon sa history, katropang Nick, focus lang sila doon talagang sa yung skills ng US soldiers, i-share dito sa Philippine soldiers. Tapos, talagang yun lang, dalawa lang. This time, katropang Nick, ang kagandahan, sinama na nila yung komunidad. Dahil alam natin, sabi ko nga kanina, aminin na natin, mayaman talaga ang US kumpara sa Pilipinas. Diba? Aminin so, ibig sabihin, meron na itong humanitarian activities. Exactly. Yung civic ngayon ang tinututukan, katropang Nick, yung ating mga kababayan na nasa kabundukan, kanilang inaakyat ngayon para matulungan. Actually, bago yung ceremony, ang alam ko, meron na silang mga naonang mga, yun nga, yung humanitarian activities na yan, saka yung mga civilian na mission nila doon sa ilang mga piling lugar, yung mga sundalo ng Amerikano nakakalahok dito sa military exercises nito, which is marami na yung mga nabenepisyohan ng mga residente natin ng libre serbisyo. Kung hindi ako nagkakamali, katropang Nick, pero itanong natin mamaya for further dito kay General Gapay, no? Kung hindi ako nagkakamali, sa bahagi ng Batangas, Laguna, Bataan, ang ginawa dyan ay yung mga silid-aralan. Iyon, sila mismo yan nag-construct yes, exactly. Meron pang medical mission yan. Iba pa ang medical mission. Actually, ang medical mission, kung hindi ako nagkakamali, ay sisimulan nila sa Tarlac today. Okay. April 1 hanggang April 12. So, 12 days na bibigyan tayo. Imagine yung Pilipinas, diba? And kung hindi rin ako nagkakamali, 4,000 ang Filipino soldiers mula sa kasama dyan. Sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas, 3,000 US soldiers. At ito yung sabi natin kanina, kung before nakafocus tayo sa US and Filipino soldiers lang, ngayon may mga kasama na tayo. May 50 from Australian forces. So meron silang guest participants. Yes. So yun ang kagandahan. At sa susunod, madadagdagan. Kasi kung inyong mapapansin, may exercise tayo ginagawa na kasama natin, for example, yung Australia, yung hiwalay, separate. Baka sa susunod, katropang, nag-i-clear natin sa kanila, no? Baka pag-isahin. So, yun ang kagandahan. That's ang maganda dyan na may mention natin. Kasi ang na-mention lang natin kapag balikatan is US at saka yung Pilipinas. So,
hindi natin nababanggit, hindi rin nalalaman siguro nung iba nating mga kababayan na meron pala tayong mga guest na participants doon. Hindi lang exclusive yan doon sa Actually, dalawa. yun nga ang dapat natin linawin. Kasi actually, aminin natin, Katropang Nick, may mga nagtatanong ang iba. Hindi mawawala yan eh. May mga nagtatasang kilay. Pero ito kasi yung panahon na kailangang liwanagin sa kanila. Ano nga ba ang balikatan exercise? At nabanggit mo nga yung may mga nagtataasan ng kilay, total nabanggit mo yan actually. Hindi lang yun. And ginagamit nila, dahil panahon ng election ngayon, ginagamit yan ng ilang mga political candidates na ine-exploit yan para doon sa kanilang political ambition. Exactly. At ito ang panahon ng paglilinaw. Kasi malaking bagay, ito yung katotohanan. Umakyat kayo sa bahagi po ng Tarlac, sa bahagi po ng Laguna, ng Bataan, ng Batangas. Nini-name drop po namin yung mga lalawigan, yung mga lugar po na yan. Kasi nandyan po ongoing. Nag-start po ng March. Kasi hahabulin yung kailangan March, April 12, Katropang Nick. Kailangan may turnover na sa local na pamahalaan o local government itong kanilang mga schools, yung mga pasinidad na kanilang ginawa. Kaya March pa lang, sinimula na ito. Kasi hindi naman agad-agad matatapos ng 12 days yung isang silid-an. Diba? So alam naman natin yan. Kasi ayaw po nila yung quality na parang pucho-pucho lang. Siyempre pag nagbigay, binigyan tayo, gusto nila yung matibay. So parang yung ano yan? kalidad. Parang warm-up. Kumbaga bago dumating yung talagang time and date na yan, kumbaga meron ka muna mga pre-activities. So parang kumbaga sa sasakyan, warm up mo muna para pagdating nung time, so talagang nasa kondisyon ka na. Exactly, Katropang Nick. At ang alam ko doon sa 12 days na yon, aakyatin nila. Kasi pag sinabi natin, for example, Tarlac, hindi lamang isang lugar dyan yung nasa bundok hindi isang sitio So ang alam ko talagang susuyurin nila yung mga lugar dyan, yung mga nasa bundok na hindi po naaabot ng Department of Health. Yes po, aminin natin, mayroon pa rin po kasi na kapag nagkakasakit sila, yung uso pa rin, Katropang Nick, yung mga Intigdas, measles, yung mga albularyo mga pa rin. organic o plate healer, mga organic, yes. Pag nabalian, banaba yung ginagawa uso pa rin yun Kasi nalamigan, sabi. katwiran nila, 10 piso man yan, 100 pesos man yan, malaking bagay sa kanila kung bababa sila sa kapatagan. Laging nasa isip, mahal ang gamot. Hindi, tsaka kung imaginein mo yung sila mismo yung bababa, yung pilay mo, baka pagdating mo doon sa maglalakad ka lumpo ka na rin sa Exactly. So yun po ang kagandahan sa ngayon. Kasi mismo may mga dala sila. Hindi lang ito kasi, Katropang Nick, na sila ay pag sinabing sundalo, pag sinabi panlaban agad, no. Mayroon tayong mga nurses dyan, diba? Mayroon tayong mga midwife dyan. So, ito po ay mix na. So, kasama dito yung mga doctors natin, Katropang Nick, na sila mismo ang aakyat. At hindi lang po manggagamot, May dala mismo silang gamot na ibibigay. Ang kagandahan yan nga, sila na yung nagdadala ng serbisyo doon sa mga malalayong komunidad. So, hindi nila kailangan na bumaba pa para makakita ng doktor, makaranas ng mga ng panglunas from yung hindi yung katulad ng mga organic na tapal-tapal tayo. So andi rito na dala-dala na nila yung mga kakailanganin. So ang kailangan na lang nilang gawin is yung i-gather nyo yung community ninyo para pagdating ando roon na, ready na. Yes, Katropang Nick. At hindi lang dyan kasi siyempre, di ba, yung iba wala na rin pake kapag masakit nga hindi na magpapagamot, how much more sa kanila pang mga ngipin. Which is, alam natin pag sinabi, di ba, kapag ngipin ang sumakit sa'yo, parang buong katawan yung sakit. So yun, kasama rin yung dental, Katropang Nick. Hindi lamang yung, package na. Kanina, yes, total package na to. Hindi lamang yung sabi mo kanina na, yes, uso yung tigdas. Di ba, hindi lamang yung kanilang panlabas or yung kanilang, yung i-address. Maging yung simple, Katropang Nick, yung paggupit, tuturuan din meron sila. Din, yes, may livelihood program. Merong skills training, Yes, Katropang. Parang dun sa mga rebel returners na sumusuko, dinadaan sila dun sa mga seminars na ganun para masustain yung kanilang pagbabagong buhay. Exactly. At syempre pa, from doon sa parang, yung stagnant na pamumuhay, syempre mayroon tayo. Dapat magkaroon ka ng improvement. Yes, may improvement. Dapat ma-escalate yung style of living nila. Yes, yun ang kagandahan dito, Katropang Nick. No, yun ang isa lamang yun sa madaming tinututukan nito pong balikatan na pangyayari sa atin. At katulad nga ng sinabi ko, kasama doon, kung hindi ako nagkakamali, kasi nga nitong Friday, nung Friday ay ating naging guest itong si First Lieutenant
Zach Dorothy, yung representative naman ng US Forces, at itong si Lieutenant Commander Liz Bidalion, mula naman ito sa dito sa public office natin sa PAO Sa ng PAO, AFP. ng AFP, oh. Kanilang sinabi na bukod dito ay hindi naman nila kakalimutan, Katropang. Lagi siyang kasama sa di ba? Si Lieutenant Commander Bidalion I sa think siya Balikatan. kasi Last year yata, di ba? spokesperson ngayon. Ng Balikatan. Ng Balikatan. Sa Balikatan, hindi doon sa Balikatan. Sa Balikatan. Ayan, hi, hello muna kay PAO Chief. Ayan, kay Colonel Noel De Toyato. Naku sir, malapit na yung pagre-retire nila. Kung nabalitaan ko nga, si Colonel De Toyato. Galing yan sa atin at dati kong boss yan sa IDG. Ganon. Yes. Kaya pala pamilyar siya rito sa atin. Ano? Exactly. Dito yan dati. Itong mismo kung saan ang studio natin dito before ang office ng IDG, kung saan ko siya naging. Akala ko nga, bata pa si Colonel De Toyato, kaya nga nung mabalita ko na umabot na siya sa yung mandatory age of retirement, nagulat nga ako eh. Okay. Anyway mga katropa, magbabalik po ang programang Tropa makalipas lamang ilang paalaala mula po sa ating himpilan. Sa pagkising sa umaga, hindi ko ay masaya. Narinig sa radyo, boses ng katropa mo, iba't ibang uri ng kwento, mapapakinggan dito sa Luzon, Visayas at Mindanao, pati sa buong mundo. Makinig na sa katropa, dito di ka mag-iisa. Makisaya, makibalita, makiawit sa musika, sabay-sabay at sama-sama tungo sa pagkakaisa. The best at vida ka dito sa Katropa Radio. Humor tayo. Inaanyayahan namin ang lahat na makilahok sa pagdiriwang ng Philippine Veterans Week at Araw ng Kagitingan sa 5 hanggang 11 ng Abril. Ang tema para sa mga gaganaping pagdiriwang ay Sakripisyo ng Veterano ay Gunitain, Gawing Tanglaw ng Kabataan Tungo sa Kaunlaran. Para sa mga karagdagang detalye, ilike lamang ang Facebook page ng Philippine Veterans Affairs Office, #Kagitingan2019. Leadership brings out the best in us. We become the best versions of ourselves, leading by example. A leader doesn't just strive to make a living, but aspires to make a difference. Destiny waits for no one, and the choice is yours to make. Don't wish. Become. Ito ang DWWD 1134 kHz Katropa Radio. Iba tayo! Tropa on DWWD. Mga katropa, kayo po ay patuloy pa rin pong nakatutok sa programang Tropa ngayong pong araw po ng Lunes. Kasama pa rin po natin ang ating katropang Sinigit Chavarria. Yan, thank you so much again, katropang Nick. Any moment yes. any moment si General Gapay ay papasok ko dito sa programang ito ni Ayan, Amihan. actually, Ayan na po siya. Ayan, sir. Ayan. Actually, nandito na yung atin pong panauhin ngayong araw na to, ang ika-34 po na Commander General po ng Southern Luzon Command. At syempre pa siya rin po ang kasalukuyan pong director po ng Balikatan Exercise. Siya ang 2019. overall director? Yes, ang Philippine Exercise Director ng Balikatan. Dito po sa ngayong 2019. Ika-35. Yes, paglilinaw kasi 34 siya na commander ng Southern Luzon. 35 naman yung Balikatan sa Pilipinas. Ayan. Welcome po sa programang Tropa kay Lieutenant General Gilbert Gapay, sir. Thank you, Amihan, and thank you, Kuya Nick, for having me here. And katatapos na nga ng opening ceremony ng Balikatan 35-2019. And it went well, and now it signals the start of the 12-day training activities all over Luzon. Okay. Sir, pwede po bang malaman ano po yung mapapaloob dito po sa 12 days po na training natin from start ng April 1 hanggang April 12?
Okay, may mga apat na major training event category. So yung unang-una is the staff yung staff exercise natin. This will focus on planning and execution of joint and combined operations. Ito ay ginagawa sa Western Command sa Palawan. Then the second category is joint interoperability exercises, wherein ito naman yung Army-to-Army exercises, Philippine Army, U.S. Army, then Philippine Marines, U.S. Marines, Air Force to Air Force, and Navy to Navy, no? So it will be, we have several events all over Luzon ito. Then the third category, meron tayong combined interoperability exercises. Ito yung combine na, yung Army, Air Force, Navy, yung air, land, and sea capabilities. So may mga scenario din tayo dito. And yung equally important, yung pang-apat, meron tayong humanitarian and civic assistance events. So ito yung usual na we identify target communities and we build schoolhouses, health centers, and for this year, meron 5 sites wherein meron ng ongoing na to. We started this last March 12. Dahil we need more lead time dito dahil construction ito. And it will be finished in time for the closing of the Balikatan. Yan ang yung sinasabi, sir, na before itong ceremony na to, meron ng mga prior activities. Yung mga sundalo na kalahok dito sa Balikatan. Yes, meron. So, ayan yung mga school buildings na binibigay yung libreng serbisyo dun sa ating mga kababayan. Sir, pwede mo malaman namin, kasi pag sinabing Balikatan, between RP and the US, so ang instinct ng tao is between purely Amerikano at Pilipino. Paano ba composition itong Yes, basically, RP at saka US ito. Because it is one of the provisions ng ating Mutual Defense Treaty. Yung MDT natin, it is through this annual training activity. Actually, yung mga Filipino soldiers as well as US forces are really looking forward to this annual activity, kaya everybody is excited to conduct this annually. And yun nga, ito yung napapaloob dun sa Mutual Defense Treaty natin, and this is one way of sustaining yung ating alliance at saka yung bond and friendship natin with the US, which date back during the World Wars, wherein Filipino soldiers, American soldiers fought side by side. And also, nadidevelop din yung interoperability natin. Okay. So, napapaloob din sa MDT na in case of any attacks on either nation, we will join force and we will combine our forces and repel and come to the rescue and assistance of yung beleaguered natin. So that's why we need to develop interoperability. At pangatlo, syempre, on the side ng Armed Forces of the Philippines, this is a good exposure on our soldiers, on modern weaponry. Okay. Alam niyo naman na nagmamodernize ang AFP ngayon. So at least magkaroon ng idea yung ating mga soldiers na sa makabagong skill sets na dapat na nang i-develop in manning this modern equipment. So napakaraming benefits ito. That's why everybody is looking forward to this annual event. Wala tayong guest participant, sir, sa For example, Balikatan. sir, ilan po ba yung participant natin this year? For example, sa Filipino soldiers, American soldiers, o meron pa po bang, parang I think may 50 tayo ngayon na Yes, merong 50 to 60 na Australian forces na observer naman ito. Okay. And may mga identified training events lang silang sasalihan. So for this year, may 4,000 Filipino soldiers participating in this. May 60 coming from the Coast Guard. Okay. On the part of the U.S. forces, meron silang 3,500 plus 60 sa Australian Defense Force. So all in all, kulang-kulang 8,000 ang participants ng ating Balikatan 2019. Sa ngayon po, sir, na mayroong hindi lamang po US and Filipino soldiers. So, saan ba natin sa mga susunod na pagkakataon, madami na po yung makakapasama po dito sa Balikatan. Hindi na lang siya pure talaga US and Philippine soldiers po. So initially, we're inviting observers, observers, so that later on,
siguro we could have multinational exercises, ano? Particularly in ASEAN. Actually, we've invited several nations to be observers in this year's Balikatan. So we invited Japan also. Yung mga ASEAN neighbors natin, we invited Malaysia, Indonesia. But yun lang, nagkaroon na ng conflict sa timing. That's why they weren't able to send observers. But I'm sure in future Balikatans, they're more than willing to participate. Sir, i-clarify lang po natin para na rin po sa kabatiran ng lahat. Kasi po kanina po nabanggit po ninyo na mayroon po tayong 4 categories po ngayon. Sabi niyo po kanina yung planning nga po, which is Western Command ginagawa sa lalawigan po ng Palawan. Interoperability po yung, for example, Navy, Marines, talagang yung kumbaga specific. Tapos po yung pangatlo yung combined. Na parang lahat na po, Air Force, sa Katihan, sa Navy po natin. And yung pang-apat, ito po ba sir ay ngayong taon lang po na isama itong humanitarian para rin po sa paglinaw ng lahat? Or matagal na po ito hindi lang masyadong na-highlight? Yes, matagal na rin yan. It has been always a part of the annual Balikatan. Ano? Ito yung civil-military operations side because in modern warfare, napakahalaga nung we also control yung populace, ano? We have the support of the populace dun sa operational environment natin. That's why one way of shaping is in winning the hearts and minds of these people are these projects. We have engineering assistance projects in the form of school houses, school buildings, and mga health facilities, health centers. Then, meron ding medical dental mission dyan. Isang package yan eh. And may subject matter experts on medical subjects. So, lahat ito kasama dun sa HCA or Humanitarian and Civil Assistance I think kasama events. Yata sir yung spiritual pa nila po, yung pag-boost ng spiritual doon naman na ibibigay sa mga komunidad na medyo malayo. Tama po ba sir? Yes, kasama yon. Meron ding meron kasama sa package yon. So total ito, socio-economic, cultural, as well as spiritual projects and programs ang mapapaloob dito sa HCA events natin. Sabi tumatagal sir, lumalawak yung nagiging scope ng Balikatan na exercise, ano? Pero ang isa yata na matunog dito na pinakaabangan sir, yung gagawin na live fire drill at saka yung parang live amphibious landing yata yon. Yes. Ang gusto kong makita, malaman sir, paano ba yung concept nung ginagawang live fire drill? Talaga bang totoong bullet yung laman? Yes, this is what we call the Combined Arms Live Fire Exercise, or CALFEX. So for this year, it will be held on April 30 dun sa ating Serab, yung Coro Valley dati. Okay. Sa yung headquarters ng ating SPAO ng Air Force sa Capas, Tarlac. Okay. So doon na gagawin yung live fire training exercise. This is one of the combined interoperability events, ano? Wherein may air dyan. So magpa-participate yung F-35 ng US with FA-50 natin. Then yung ground forces natin, may combined Marines and Army forces. So yun ang magpa-participate using various weapons from big guns to small cruiser weapons, ano? And also yung mechanized division natin, yung cavalry component, nandun din as part of the first brigade combat team ng Army. So it would be a big event, and we have invited some VIPs dito from Congress, Senate, and of course diplomatic corps and top level military officers from the US and the Philippines side. Of course, doon medyo ano yan, strict, hindi pwede ang mga audience dyan kung live bullet yan, ano. Pero doon sa live amphibious landing, meron kasi nagtatanong ng mga civilians. So,
paano daw, pwede daw ba sila na makapanood nung balikatan exercise? Sa anong aspeto lang sila pwede? Pero bago yan, Katropang, idagdag ko lang, sir, parang hindi ako nagkakamali. 2012, nung ginawa yung 2 days na balikatan sa Palawan, I think nakasama ako yung sa amphibious, yung talagang sa dagat. Oo. Ang alam ko may mga ano na pwedeng open eh. This year po ba, sir? Kasi kung natandaan ko bigla, parang doon kami sa Nakpan, sa Puerto Princesa City, galing sila mismo sa laot. Kunwari may mga hinastage. Isa pa nga, kasi kulang yung tao, isa pa kami doon sa kunwari na kami yung mga hostage ng kalaban. So talagang tunay na pinapasabog, pero pinapalayo kami. So nakasama ka talaga. Yes, nakasama ako. Nakita ko talaga siya nung pangyayari. Sir, ngayon po ba, ganun pa rin? May mga areas pa rin na pinapayagan yung mga sibilyan? Follow up ko yung question. Yes, may mga view decks dito. Just like the live fire exercise sa Pro Valley, sa Sirab, may area doon na wherein the spectators are held, ano? Then it will be covered kasi hindi ka naman makalapit. So it will be covered by drones, live feed yon dun sa mga monitors dun sa view deck. The same sa amphibious natin. This year, it will be held dun sa NETC, no, sa Naval Education and Training Command sa Zambales. Dun gagawin yung amphibious landing natin, assault. And ganun din, meron ding view deck. Okay. So, syempre, safety is our number one concern dito. And yes, meron to. Meron. I think we have, aside from the VIPs, we have invited, of course, yung mga interested spectators. And may view deck tayo doon. Okay. Sir, samantalahin ko yung pagkakataon, ano? Hindi ko lang maano na palagpasin itong pagkakataon na hindi ko itanong sa inyo ito kasi medyo may kasalanan ng konti pero mas magandang sa inyo manggaling na authority, ano? Yes. Kasi gaganapin ang balikatan sa iba't ibang mga piling lugar dito sa Luzon. And then, isa dyan yung Sambales na yung isang bayan dyan, yung San Antonio yata parang gano'n na particular, ilang miles lang daw ang layo doon sa Baho de Masinloc or Scarborough Shoal sa South China Sea or West Philippine Sea. Pag bumasa ka ng dyaryo ngayon, sir, may nakalagay doon na naka-alerto ang China, nauna na raw na nagpadala ng barko doon regarding dito sa balikatan exercise na gagawin malapit doon. Ang tanong ko sa iyo, sir, meron ba silang dapat ipag-alala doon sa balikatan nito? Wala naman. Itong balikatan naman natin this is a generic exercise. Ano? It's not aimed at any threat, specific threat, kagaya ng dinadrumbit nila na it's tailor-fit against Chinese aggressiveness sa South, sa West Philippine Sea. So, no, it's not true. Ano? This is a generic scenario wherein may tatlong capabilities tayong tinututukan upang i-enhance natin. Unang-una is territorial defense natin. Alam niyo naman, for so long a time, laging internal ang focus natin because of the internal security threats natin, di ba? Yung mga NPA dyan, yung mga Southern Philippine secessionist groups natin. So, naka-focus tayo doon, na-fixate tayo. Nakalimutan na natin yung borders natin and even beyond. And right now, wherein yung ating marine resources, kailangan din natin protection. That's why it's high time that we develop yung territorial defense. But it's not aimed at any threat or any nation, but just to develop and protect our shores. Ano naman, yung Baho de Masinloc is pasok naman yan sa teritoryo natin. And walang dapat ipangambaya. We're not violating any territorial boundaries dito. In fact, yung mga amphibious and maritime security exercises are well within. Napakalapit sa shoreline natin yan. Kaya walang dapat ikapangamba ang China dito. This is just to really develop yung capabilities natin to defend ourselves. And I think hindi naman hahayaan ng gobyerno natin ngayon na magkaroon ng lamat yung gumagandang relasyon ng Pilipinas doon sa China. Kaya namin tinanong sa yan, General, kasi merong ilang mga politiko kasi na ine-exploit yung issue na yan para doon sa kanilang campaign. Actually, merong isang campaign video na yan ang ginagamit na kumbaga, yung materials nila, which is kinontra na nga yan ni Lieutenant General Salamat ng NOLCOM. At umapila siya na sana, huwag niyong gamitin yung issue yan para doon sa political ambition ninyo.
And ako siguro dagdagan ko Katropang Nick, no? Ako ay residente ng lalawigan ng Palawan. So kami po ay nasa bahagi ng West Philippine Sea. Dapat yung lugar namin, yung una doong, kumbaga nagkakagulo or what. Actually, pag pumunta ka ng Palawan, wala namang... Tahimik naman. Yes, tahimik, katulad ng sinabi ko, 2012, isa ako doon sa sumama sa Balikatan. And ang dami ng mga ginamit mula sa US Forces at sa atin. Hindi naman nagkaroon ng threat so far. At least alam ng ating mga kababayan na siyempre dadaan yun, di ba? From Manila or kung saan. Naayos naman sa maayos na pag-uusap. Natapos naman yung Balikatan na nagkaroon ng panibagong skills, nagkapalitan US and Philippine soldiers. And okay, all right naman. Anyways, Yes, yung Balikatan naman, it is in line with yung foreign policy pa rin ng ating presidente, ng ating Pangulo at ang Pilipinas. And in particular, in dealing with the West Philippine Sea issues, ganun pa rin naman tayo, peaceful, diplomatic resolution of these problems. It would need concerted efforts of all those nations concerned. So, yung conduct natin in West Philippine Sea, so pinag-uusapan natin ito. And itong Balikatan na to, it does not contradict in any way itong mga policies natin. So, I guess it should not pose any alarm to anybody. Okay. And lalong-lalo na yung, sa bagay, election, yung political color itong ginagawa natin. So, hindi, walang dapat ipangamba. Tayo man o yung China man, we just do this as part of the annual activity. Kumbaga, Sir, idagdag ko Okay. lang. Kasi naging guest ko or nakausap ko itong si First Lieutenant Zach Doherty mula po sa US Forces. Kasama po siya sa Balikatan. Exercise siya yata ang spokesperson. And si Lieutenant Commander Liz Vidalion. Yes. And ang sinabi nila, isa doon sa malaking bagay para sa kabatiran ng ating mga kababayan na talagang natutunan doon po sa 34 years, kasi pang 35 ngayon ng Balikatan natin, yung sanay kasi tayo, yung mga Filipino soldiers natin na nakipaglaban sa kabundukan. Diba? And yung Iraq-Iran, years, dekada, yung pakipaglaban nila sa ISIS. Sa atin po, almost a year natapos yung ISIS Mauti. And hindi tayo sanay dito makipaglaban sa syudad, doon sa kabundukan. So sabi nila, ito yung isa sa nagpapatunay na malaking naitulong na gawa nung Balikatan exercise. Yes. Paano mabilis nating natapos yung problema natin sa Mauti ISIS. Yes, tama yan. And right now, it's a wake-up call. Yung nangyari sa Marawi, that we really need to enhance and improve our capabilities in operating and conducting operations in urban setting. Kaya part ng mga events natin dito are urban warfare. We have special operations events like retaking of an airfield, retaking of a gas and oil platform, and of course yung ating military operations in urban terrain, which is ongoing ngayon, yung between US Army and the Philippine Army. So all these things are being addressed by this Balikatan. Kaya marami tayong benefits na makukuha dito. So, hindi lang naman din tayo yung nagbe-benefits Katropang Nick. Actually sila din, sabi nila, hindi sila sanay naman sa bundok. This time natuto naman sila. Oo, kasi kung hindi naman nagbe-benepisyo yung dalawang bansa dyan, hindi naman tatagal yung Balikatan na yan. So, ulitin natin, so walang dapat na ipangamba yung exercise nito, tao ng traditional na ginagawa under dun sa nilalaman ng Mutual Defense Treaty. Na, kumbaga, may issue dyan na yan ay gustong i-reviewin, but yan ay isang political decision na hindi naman natin pwede pag-usapan dito. So, ngayon, kung meron ka pang gustong i-elaborate kay General about dito sa Balikatan, bago tayo pumunta doon sa area ni Sir, doon sa Solcom. Kailangan siguro sa akin, okay, alright na sa akin kasi yung mga lalawigan ng Tarlac, Batangas, Laguna, kung saan doon tinatayo yung mga silid-aralan, doon yung medical mission dental natin, okay, alright na yan. Siguro, makikita naman yan ng taong bayan at I think, bago ang April 12 or April 12 ay maibigay na sa lokal na pamahalaan. Yes, yun ang target na inauguration natin ng and turnover nito mga buildings, school buildings na to, and health facilities sa mga beneficiaries natin. Pwede na po ba? Other matters? Just last statements doon sa West Philippine Sea issue. Yun nga, I just want to urge itong mga ating mga kandidato na wag naman gawing issue itong West Philippine Sea because your military, your government is not remiss
Okay. in our duties to really protect our territory. And we fully support yung ating foreign policy on the peaceful and diplomatic resolution of these issues. Alam mo, we also believe na pag-uusapan lahat yan. Yes, sir. Nasa maayos sa pag-uusap. Yun lang, nakakasama din, nakakalungkot din minsan na may maririnig ka na parang napabayaan ng military na minsan may nangyari, hindi namin alam. Hindi po totoo yun. Every event, every incident doon, we're on top of the situation and we're always giving up-to-date developments, hindi lamang sa ating gobyerno, but sa top-level leadership, but sa ating mga mamayan. So, ang maganda, imbis na gawin pang issue ito, makipagtulungan na lang upang as a nation, we could resolve this issue. Okay. Dumako tayo dun sa ano mo, sir, dun dyan sa ano, kumbaga, alam naming recently ka lang napunta dyan sa Southern Luzon Command from Mechanized Division, ano. So, ngayon no, lalo, panahon ng election ngayon, mas marami kayong trabaho, alam namin, yung inyong mga field units, yung division commander ninyo. So, kumusta ho ang Southern Luzon Command ngayon after na sa area nyo nahuli si Ginoong Fernandez ng NDF? Yes, actually, yung campaign natin, ano, yung kapayapaan sa Southern Luzon, yung campaign namin, is paying off. So, right now, ang strategy kasi natin is we address itong mga security problems and concerns sa Southern Luzon on a holistic and comprehensive fashion. So, sama-sama. Yun nga, tama-tama yung executive order ng ating Pangulo, yung EO 70, wherein it institutionalizes yung convergence efforts ng different government agencies. And sa parte naman natin, holistic din ang approach natin. It's left-hand, right-hand effort. Okay. Meron tayong soft left, yung mga CSP natin, yung community support program activities, yung mga stakeholder engagements natin, and coupled with yung mga focused military operations. So combined, for the first quarter alone, we have registered significant accomplishments. Marami tayong na-neutralize na key personalities, marami ring firearms na na-recover, and marami nag-surrender na rin. In fact, this morning, there are 45 surrenderers, ano, na pinesent sa Camp Crame. Okay. Ng ating Deputy Commander ng SOLCOM, si Brigadier General Mon Batle, together with Brigadier General Boyet Burgos, ano, yung commander ng 202nd Brigade, wherein they presented together with the PNP yung nag-surrender noong March 29. You know, March 29, ito yung anibersaryo ng NPA. Yung araw mismo. Nung araw mismo, may mga bumaba sa kanila. 45 sila na may 25 na firearms. So yung araw mismo na yon, 45 yung bumaba para yes, sumuko. para magsumuko. But So, anong nakikita yung indikasyon niya? Bakit itinapat nila dun sa mismong araw Anniversary ng nila. anniversary Yun nga. nila yung pagsuko? ito yung mga membro nila sa hanay ng mga NPA na talagang namulat na. Okay. Nagsawa na rin at namulat na sila na wala namang kahihinatnan yung kanilang pagsapi dun sa NPA at bagkus iba yung pinangako sa kanila, yung sa nangyayari sa pamumuhay nila ngayon. Imbis na pangako na uunlad, aangat yung kabuhayan, lalong nasira. Kaya dito, sila ay magbabalik loob na sa atin at tayo naman ay bukas kamay nating tinatanggap itong ating mga nagsusurrender sa hanay nila dahil ang tingin naman natin sa kanila, mga biktima rin. Biktima rin. Mga biktima rin to ng mga NPA, biktima ng mga propaganda. Kaya nararapat lang na ibalik sila, nagbalik loob at tutulungan natin sila na again to join mainstream of society to various interventions of the different government agencies. So dito natin makikita yung convergence. So aside dun sa mga livelihood and development efforts, dun sa mga GIDAs, yung mga geographically isolated
and disadvantaged areas natin, yung mga conflict affected areas. Ito rin, makikita mo yung convergence sa pag-reintegrate, sa pagbalik loob dito mga NPA surrenderers natin. So maganda itong convergence efforts natin. And I think it's the right approach to in solving and permanently putting closure dito sa 50 years communist insurgency problem natin. Sir, i-follow up ko lang dun, no, sasabay. Sa bagit po ninyong bilang, napakataas po na mga surrenders po natin na kumakalaban before sa pamahalaan. At karamihan sa kanila, yung mga IPs natin na talagang namulat na din, alam na po nila yung katotohanan at nagkakaroon na sila ng sarili po nilang knowledge about po sa government. Ang problema sa akin, bakit daw hindi po maubos-ubos at mistulang yung nasa bayan naman, yung kanilang tinitira, for example, yung mga kabataan na nasa schools, nagawa na natin ang paraan dun sa kabundukan, pero yung sa areas po ng medyo nasa schools, particular mga grade 11 and grade 12. Kasama yan sa comprehensive approach. In Solcom, for example, we have a community support program for white areas, wherein we go to schools. Actually, ang mga sectors na tinututukan natin are the youth sector sa mga eskwelahan, yung labor sa mga agro-industrial. Alam mo sa area ng Solcom, nandyan ang Calabarzon. He's the number 1 contributor sa GDP ng Pilipinas. Then, of course, yung farmers, mga peasant sector natin. So, ito yung tatlong tinututukan ng ating community support program activities and teams na gumagalaw naman sa white areas. Wherein, pupunta sila sa schools, they conduct symposiums, they conduct awareness information programs upang malaman nila yung modus kung paano ini-infiltrate itong NPAs, itong kanilang mga institusyon na wala namang layunin na itong NPA, kundi sirain itong ating mga institusyon. In fact, sinasabi nga namin, yung mga namatay recently ng mga estudyante, sa encuentro with the military dun sa Solcom Mayor. Sa Batangas, area ninyo yun. Sa Batangas, sa Laguna. Sa Laguna rin, yung isa, recently. College students. 17, 18, 19. Yes, yung isa, third year college, sa UP Los Baños. Kaya nga, nakakalungkot na yung mga kabataan natin ay sabihin natin nalilin lang, nadadala sa propaganda, nitong mga NPA at after ng kanilang exposure program sa kanayunan, nadadala na sila. Alam mo, nakakapitalize kasi yung idealismo ng ating mga kabataan sa maling direksyon. Yun nga sasabi namin, isa lang naman yung gusto nating bottom line natin dito para sa mas mapayapa, mas maunlad, at mas magandang kabuhayan para sa lahat. Pero hindi sa pamaraan sa armas, sa violence. So, sa magandang paraan at ito na yung mga programa ng gobyerno natin ngayon. Kaya, yun nga, nakakalungkot na meron pa rin. Pero ngayon, hopefully maiwasan na yan dahil we have intensified itong mga information and awareness programs namin. Nakikipagtulungan kami sa mga leadership ng various colleges and universities, Solcom Mayor, and constant ito. And napakaganda ng YLS natin, yung YLS. Yung Youth Leadership Summit activities natin. Talagang pati yung mga kabataan natin are really they have heightened awareness on their roles for peace and development in their communities, in our society. So, napakagandang resulta nito dun sa mga efforts natin. And hopefully, soon, wala na silang ma-recruit sa ating mga eskwelahan. Ganun din ginagawa natin with yung mga owners ng companies, yung mga locators sa mga industrial areas natin, na-infiltrate minsan yung kanilang labor force. Ganun din, yung pag-infiltrate, we educate them, yung mga modus, kung paano na-infiltrate yung labor force nila. At siyempre, yung paborito nila to, yung sa farmers, yung peasant sectors natin na wala daw mga lupa. Pero ang presidente natin ngayon, ating Pangulo, ay namimigay na ng mga lupa. So, wala na silang dapat na ireklamo
So these are the things we're doing, and hopefully soon we will cut itong resource generation ng NPA from the white area to the red area, and they will just die a natural death. Alam ko, ang YLS, sir, nag-originate dito sa second division, yung isa sa division ninyo, at na, kumbaga, nagaya na ron sa iba, kumalat na. And yung second division ninyo, which is very active, ngayon dito rin sa Bicol, pagka nakakausap ko si Colonel Oriencia, naka-interview namin dito, yung sa YLS niya lagi, meron kasing time dyan, sir, na isa sa mga graduate ninyo ng YLS na tumakbong mga konsel ng kabataan, nung daw manalo at naupo sa posisyon, puring-puri ng mga kapitan ng barangay kasi meron silang nakuha dun sa training ninyo sa YLS. Yes. Talagang total development ng mga youth natin ito, ng kabataan. Sabi ko, total development personally, professionally, as well as spiritually. Kaya ibang-iba sila. When they go back to their respective communities, naging mas responsable sila at naging mas active sa mga programa at kaganapan daw sa kanilang mga komunidad. So, kaya nga itong YLS, which started, alam ko, panahon ni General Mesa, if you would recall, siya ang commander ng 2nd Division when he initially, may pilot project siya dito. Talagang inipon niya yung mga youth, both, pati yung mga out-of-school youth. Isa lang yan, then nagkaroon sila ng 3 days summit. So, and at the end of the 3-day activity, talagang iba. Malaking pinagbago ng ating mga kabataan. Kaya nga ito ay napropagate at hanggang ngayon ay ginagawa pa rin ang lahat ng units ng armed forces nationwide. Sir, acknowledge ko lang na nanonood kasi si Lieutenant General Ronnie Evangelista from PMA. Mista mo ba, sir? Yes, classmate ko. Classmate ko si Superintendent, PMA. Yes, sir, okay, so ngayon, sir, dito sa magawi tayo sa election kasi yung area mo, merong mga area dyan na hotspot. So, meron bang mga nadagdag o may mga pinag-uusapan pa kayo para masama doon sa election hotspot sa area mo sa Solcom? Yes, actually, meron kaming na-identify, mga 20 plus sa Southern Tagalog and about 40 plus sa Bicol region. So, para sa election hotspot. For election hotspots ito. But hindi ito yung grave, Okay. Ito yung, kumbaga sana, level 2, category 2 areas of immediate concern yung iba. Then yung iba naman, areas of concern lang. Okay. So, alam mo naman parameters dyan. Yung meron silang previous election-related violent incidents, merong NPA problem sa area, tapos yung intense political rivalry. So, mga ganon ang mga criteria natin. So, ito yung mga binabantayan namin at katunayan bukas, magkakaroon kami ng Area Joint Peace and Security Council meeting with the PNP. Yung ating counterpart sa Southern Luzon Directorate for Integrated Police Operations, si Police Director Eric Velasquez, magbi-meeting kami together with the regional directors, provincial directors, at yung counterpart sa armed forces. Isa sa pag-uusapan natin yung preparation for these upcoming elections. Actually, full blast na yung joint namin, yung checkpoint operations. Yung mga units natin have conducted several peace covenants already. Dahil sabi namin na we're requesting yung mga kandidato to refrain from using the triple G, yung guns, goons, and gold. Let the free will of the people prevail in this election. And of course, may mga peace rallies tayo dyan, may mga biking, running for successful and peaceful elections this coming May. So, lahat yan. And of course, pag-uusapan namin ngayon deployment. We will anticipate yung deployment this coming May. And isang basis dyan, yung mga identified election areas of concerns natin. Kaya siguro yung talagang medyo kailangan tutukan, tayo ron, we will increase yung deployment natin. Then yung iba naman, baka pwedeng i-cluster. Alam mo kasi may limitations din tayo dyan. Correct. Kahit combine yung AFP at PNP,
medyo may limitation tayo as far as personnel are concerned vis-a-vis the number of polling places. So, paano sa personal, kulang tayo? Parang gano'n? Kulang. Hindi natin. Dahil ideally, dapat meron tayo. Dalawa per polling place. Ano? So, pero we will cluster yung iba. Kasama ito sa mga i-discuss namin bukas. Bukod doon sa number 1 agenda namin is yung full operationalization ng regional task forces na aming create implementing yung Executive Order number 70, yung creating the National Task Force to End Local Communist Armed Conflict. So, yung response namin dito sa direktiba ng ating Pangulo, kami sa Southern Luzon ay nag-create din ng counterpart task forces at the regional level. So, noong February, tapos na kami sa 4B, 4A. Then yung March 11, meron kami sa Region 5. Then yung pinaka-last na, yung 4B, itong March 28 lang. So, kumpleto na yung tatlong regional task forces. At nandito kami sa punto na action planning na. Kasi initially, may na-identify na kami mga convergence areas. Incidentally, yung areas na nandun yung NPA problem, yun din yung areas na may high incidence of poverty and very much wanting in basic services and development program. So, nagtutugma. So, after identifying, ito na, action planning na tayo, and ito yung major, one of the major agenda namin bukas, is to really implement already and operationalize itong regional task forces for convergence so that ma-accelerate yung pag-dismantle nitong target guerrilla fronts natin, and at the same time, we could deliver the much-needed services, livelihood and development programs and projects dito sa mga areas na ito. Sir, kasama po ba doon sa area of responsibility po ninyo, yung mga, kasi alam po natin, ito pong COMELEC, naglabas po sila ng mga hotspot kung saan po may mga areas, may mga probinsya, may mga syudad na nakalagay. Na isa rin po ba doon sa matatalakay po natin kung magsisilbi po ba ng mga, or papayagan, pahintulutan na maging Board of Election Officer, ito pong mga soldiers po natin? Kung meron po sa areas. Kung meron, pwede, we're open to that in tandem with the PNP. Anyway, lahat naman yan ay subject to approval ng COMELEC, ano? Because during these elections, we support the COMELEC on this, the PNP and the AFP is in full support to the COMELEC. So anything they need, actually yan ang marching order natin sa LOI na for this coming election na pinablish ng ating General Headquarters ay to give full support to ensure that this election would be honest, orderly, peaceful, and successful one. So, talagang aside from the security aspect, pati yung mga logistic support like yung transport ng ballots, in far-flung areas, ginagawa natin yan, yung augmentation ng mga Board of Election officers natin sa isang election officers sa mga remote areas. If they request it, we will gladly and willingly provide all this assistance. At saka ang ano naman yata sir ng COMELEC, talagang tinitrain nila ang PNP or AFP para in case of emergency na talagang sila yung inilalagay doon kung kinakailangan. But anyway sir, mula doon sa ano, aside doon sa nangyari sa Daraga sa may Albay, ano, na insidente noon ay tinuring na related violence about election, wala naman yatang naiuulat pa dito sa area mo, no, na related election related violence. Yes, nauna dyan yung sa Tanawan, then Daraga, pero that was way ahead of the election period, ano? But yun nga, yun pa rin ang isa sa naging criteria. Initially, these are now categorized as areas under COMELEC control because of those incidents. So, iba rin ang treatment natin dito. So, medyo heightened, intensified ang security setup natin dyan. But other than that, wala naman. And, yung iba naman, so far so good. So far so good naman, and wala namang naulat na additional election-related violent incidents ngayon din sa Solcom AOR. And we just wish that and hope that it would remain that way, it would be sustained until matapos ng election and until makapagdeklara tayo ng mga bagong mamumuno. Na ayon sa kagustuhan ng taong bayan. What about sir?
Yung mga permit to campaign fee and permit to win fee, may namomonitor ba kayo sa Solcom? Yes, may listahan kami no, ng mga supporters. Supporters ng NPA, meaning yung nagbibigay ng support and those who succumb to... Kasi may mga pumapatol pa rin na ito sa permit to win, permit to campaign. But these are all being verified now. Okay. Binigay na namin yung mga listahan sa ground units, sa operating units natin. And we're just awaiting confirmation. In fact, so after ng JPSCC tomorrow, on April 3 naman, we'll be having our campaign performance review and assessment, wherein this is one of the agenda, yung itong resulta ng verification ng ginawa ng mga units natin on this suspected supporters, ano? If ever, sir, na yung mapatunayan sila base sa result, ito na po ba tutuloy na po doon sa sinasabing endorsement? Kasi sabi na kakasuhan na po. Dito na po mauuwi ito, sir. If ever na mapatunayan doon, sabi niyo verification, ginagawa ng mga kasama po natin, talagang ito yung natukoy na politiko na talagang nagbibigay ng permit to campaign, permit to win, doon po sa ginagawa ng mga new people sa Army. Ito po yung sinasabi na endorsement para for the first time. Meron na pong makakasuhan. I'm not sure about yung course of action ng DILG, but of course, as public servants, as local chief executives, yung iba, na yung local chief executives, I think they're bound by some rules and regulations under yung local government code natin, to really abide by certain norms, kasi bawal talaga to yung parang abetting, aiding yung mga criminals ito so bawal yun, not only yung local government code but yung revised penal code natin under Philippine laws, bawal ito. And ang mangyayari ito, once really verified and confirmed, we will forward this list to the DILG for their appropriate action. So whatever actions would that be, it would now be dependent sa DILG. Sir, sinesenyo na kami doon sa technical, last ko na lang na tanong, bago sa closing. Sige, Eric, I'm very much, I could go for another hour. Okay daw, sir. Kasi ang inaano nila, baka mamaya meron kayong importante pa rin na message. So sige, kung pwede kayo ng mga mas mahaba-habang panahon, better. So, another question, sir, is dito sa Kuwan, yung mga ginagawa ho ng mga New People's Army na yung magpupunta doon sa mga lugar na nangongolekta ng mga yung extortion money, and then lately itong anniversary nila, ang sabi nila pinalalabas nila ngayon is i-denounce nila ito doon sa isang simpleng salo-salo dahil marami na lang silang natutuhan doon sa mga nakalipas nung 5 dekada. Pero meron naman ng kwento sa iba na kaya daw simple lang salo-salo kasi wala na nga daw makuha extortion activity o extortion money. Ano assessment nyo doon sa last anniversary nila, sinasabing simple salo-salo? Yes, tama yun. Dahil dati, alam mo naman, kung mag-celebrate yan, lalo na 58th, Golden. Oh. So, bongga dapat yan. Yes. Pero ngayon, they cannot do that. Unang-una, massive yung ating operations, Okay. Yung ating focus military operations. Kaya wala silang lugar na pwedeng pagdahusan ito dahil nakabantay lahat ng ating operating units. Pangalawa, tama yun, yung resources. Malaki na ang constraints sila dahil we have reduced yung kanilang extortion activities, yung kanilang resource generation. Dahil kagaya sa Solcom, we have captured yung kanilang finance officer, region and provincial finance officer sa Southern Tagalog. Meron din tayong nahuli sa Bicol, yung mga kolektor. And that's right now, talagang slowly nakikita na natin yung kanilang structure and scheme of extortion. Kaya na-curtail natin yan. That's one reason. And number 3, yung pinaka-obvious reason, talagang mahina na sila. Mahina na talaga. Siguro, wala na. Kung sa area, sila-sila na lang. Dati kasi, from different areas, different regions, nagko-convert siya into a plenum.
may mga para-parada sila doon. Pagkanya may mga anniversary. Yung talagang bongga na anniversary. Pero ngayon, hindi sila makagalaw. Yung freedom of movement, Okay. hindi sila curtailed na yan. Yung kanilang areas na pagdadausan, nakabantay na tayo dyan. So, those are the reasons why talagang wala na. And sabi nga namin, imbis na mag-highlight na magsalo-salo silang gano'n, magsama-sama, na-highlight yung kanilang anniversary with massive surrenders. Pagdadalamhati ata. Pagdadalamhati, hindi masayang celebration, but pagdadalamhati dahil naaaninag na nila yung kanilang katapusan. Downfall. Dahil we feel nag-snowball yung surrenderers. Not only sa Solcom, but nationwide ito. In other areas, sa Negros, ibang unified command, sa Negros, Eastern Mindanao, Nolcom, si Nolcom nag-present, di ba? So, everywhere talagang pagdadalamhati ang kanilang celebration ng 50th Katulad nga sir, anniversary. yung pagkahuli kay Mr. Fernandez dito sa Laguna, yung na matagal na minonitor ng mga taon nila Major General Eric Paraino, sila yata yung nag-present pa nun sa Kramen. So, malaking dagok sa kanila. Pero ang tanong, sir, ganito. Pero bakit daw sunod-sunod pa rin ang mga engkwentro ng New People's Army, ng pulis at saka ng militar? Ito ba dahil sa nadadagdagan ba yung miyembro ng NPA or talagang nabubulabog na sila? Hindi, daanan na natin sila dahil unang-una, yung kanilang mga mass bases natin, kumukantina. Okay. So, yung kanilang pinagtataguan, yung safe haven nila, wala na. Sumisikip na yung mundo nila at nahahagip na sila ng mga focused military operations natin. Okay. Alam mo, mas mahirap ang trabaho namin ngayon. Dahil mas mahirap hanapin yung mga kokonti. Sabi ko nga, dahil kokonti sila, kailangan punta mo sila doon at tsatsaniin mo isa-isa yan. Hindi kagaya dati na lumabas ka lang ng detachment, Makita ka na. takpo ka na, enkwentro na yan. Pero ngayon, talagang pupunta mo sila, so it would need really massive intelligence operations, yung mga, ano natin dyan, yung mga kasamahan din nila dati na nagsusurrender sa atin. Sinusumbong na yan. In fact, napakaraming arms cache na rin. Tinuturo ang tinuturo ng mga kasamahan nilang nag-surrender. So talagang yung kanilang strength ay talagang humihina, yung kanilang lugar na ginagalawan, lumiliit. At I think the best or the natural thing to do for them is to really surrender, calm down, and join mainstream society, get reintegrated, and nakita naman nila yung mga beneficiaryo ng ating e-clip, yung reintegration program natin. Talagang it made a difference. Yung turnaround sa mga pamumuhay. Itong dating namundok, na halos walang makain, hindi mapadala yung anak sa eskwelahan. Ngayon, may trabaho siya. 3 beses kumakain ng okay naman, bastante. Yung mga anak nila, mapag-aaral. At meron din silang bahay na. Magkakasama So, sila. magkakasama yung pamilya. Hindi kagaya, hiwalay sila sa pamilya all those years. So, ito yung kapalit. Ito yung nag-aabang sa kanila na magandang pamuhay once nagbalik loob sila sa ating gobyerno. Yung isang sumuko sa Nueva Ecija, nakita sila mag-asawa kasi buntis siya ng mga anak na napagtagpo sila ng asawa niya na pareho nasa niya New People's Army na sumuko ng anak. Nung binyagan, ninong pa si Lieutenant General Makairog na, na Army. Maraming ganitong istorya sa kanila na naghiwalay ng buntis. Na nagkaiwalay-walay yung pamilya. Yung buntis na yun daw, sir, kasi iniiwan ng mga kasamahan. So, kinuha ng Army. Pabigat sa enkwentro, iniwanan sila. Meron yan, yung mga sugatan, iniiwanan na nila yan. And, kayo rin ang nagpapalibing pa. Tayo rin nagpapagamot yan. Kaya if only to show them na talagang we are open and talagang tanggap na tanggap sila once they lay their firearms, they forget about the armed struggle, come down peacefully and avail of the government reintegration program. Lumalabas sir dun sa lumalabas dun sa analysis ko dun sa mga kinukwento mo kanina, sa binabanggit mo, parang in terms of weapons, in terms of financial support, in terms of yung mass supporters nila sa grounds, kasi yung sa financial support, yung iyo nga, di ba? Nabulabog na yung ano nila doon. So parang talagang, pabagsak na talaga kasi kaya sila nabubulabog siguro ngayon.
Yes, yun nga ang ano dyan, yun ang end state na nakikita natin because of these indicators. Hindi naman natin sasabihin na mahina na sila kung wala itong indicators na ito. Kaya we're really very confident na within the term of President Duterte, we would put an end really dito sa communist insurgency problem natin. And as a nation, we could move forward towards peace, progress, and stability. Yun din yung sasabihin. tatanong ko kayo. Pero okay lang, follow up ko na lang, sir. Nabanggit po kasi ninyo kanina, massive yung surrender po natin, lalo na po nung dineclare ni Pangulong Rodrigo Duterte na sila po ay mga terrorist. At talagang massive talaga yung nabanggit nyo kanina na sa 45,000 yung mga sumuko. Para na rin po dun sa kabatiran ng mga kamag-anak pa nila, nasa kabundukan pa ngayon yung mangilan nila na sinasabing mahirap hanapin pagka kukunti. Ilan na po ba, sir, sa ngayon po yung talaga pong nabigyan na natin na talagang kabuhayan, nag-aaral, kasama yung kanilang mga anak, namumuhay ng maayos, hindi kailangang baril at bala ang hawak, kundi yung lapis at ballpen po na pwedeng bumalik sila sa school, yung nabigyan po ng programa ng ating pamahalaan. Yes, so far yung nag-surrender more or less mga 80%. 80%. Has received already yung kanilang mga benefits dito, no? And yung iba may mga magagandang istorya tayong pwedeng i-highlight yung iba nga, naging OFW, talagang makapagtrabaho abroad and nakita mo yung pag-angat sa kanilang kabuhayan, ano? Anyway, in the coming days, we will highlight this. But, yun nga, yung processing naman, may procedures kasi. Yes, yun lang naman. But, may initial, everybody na nag-surrender is may initial benefits naman matatanggap. But yung total package, they're supposed to receive mga 80%. And yung 20% are on process. Yung pa yung nasa process. And ito yung mga bagong nag-surrender lang. But as we process their benefits, karamihan dito nasa halfway houses natin. Okay. Actually, alam mo naman, pag nag-surrender ka, hahuntingin ka rin. Yes, ng mga kasamahan mo sa NPA. Ano? So, kami naman, protection na natin kayo. You'll be, meron tayong halfway houses, we will provide security, and dito yung ipoproseso natin kayo, may reindoctrination dito dahil for quite some time talagang iba yung indoctrination, ano, yung brainwashing na ginawa sa kanila ng NPA. Then dito, mamumulat sila kung talagang, ano yung nagaganap. Yung tunay na kaganapan sa kanilang kapagiligiran, hindi yung kasinungalingan na ini-input sa kanila nung nandun pa sila sa nagtatago at sa kabundukan. So, at the same time, nandiyan na yung pamilya nila. Doon nga sa halfway houses, doon nagre-reunite yung family. So, meron kayong shelter doon. Then, may initial livelihood training doon, reindoctrination doon. Habang pinaproseso yung benefits. Actually, sa ICLIP. Sa ICLIP natin. So, after that, so that once they come out of that halfway house, talagang ready to be reintegrated to mainstream society. At yung ang nais natin ipaabot, yung ibang nandun pa na gusto pa mag-surrender, just feel free to come down. Meron tayong mga units dyan sa mga areas. Maraming tayong surrender feelers ngayon. Mga conduit, ano? And we will facilitate yung safe pagbabalik loob ninyo. Yung kanilang ligtas na pagbabalik loob sa ating lipunan. Sir, maano ko lang. Last part. Yung isa nyo sinasabi na pwede nyo i-highlight sa mga surrenderers natin, meron kayong isa, nasa Solcom, meron nasa Mindoro, ewan ko kung si Commander Liway, na-interview natin. Yes, dating si Commander rebelde, Liway. sir, na ngayon, sundalo. Sundalo nyo, nasa area ninyo. Yes. Oh. Actually, yung kasi itong mga NPA ngayon, mga bata pa rin ito. And some of them are qualified na magsundalo. And kung gusto nila, why not? We're At isa, open to totoong that. sundalo kayo ng bayan. Yes. Open tayo dyan. Kung yun pa rin ang gusto natin to really serve this country in the armed services, why not? Bukas din ang armed forces dyan sa mga former rebels na gusto magsundalo. At
isang programa pa natin, yung mga IPs, ano? Oo. Mga indigenous people, because we're authorized 5% of the annual quota ng ating recruitment sa 5%. sundalo. Regular From the po to? IPs. Galing sa Regular. IPs. Galing sa IPs Regular yan. po ito, sir. hindi Yes, cap regular po. yan. Regular yan. Then, yung mga hindi pa pasa, siguro, CAFCU. Sa CAPCO Initially, sila. CAFCU. Oo. But sometimes, just like ito lang, few years back, meron tayo sa Davao area. Tsaka sa Caraga, may mga 3 companies of indigenous people ang ginawa natin, tinray natin. At ganap na sundalo na sila ngayon. So, ganun din dito sa Luzon, sa Solcom. We will do that. Kung talagang may mga qualified kayo, and meron man tayong requirements sa pwedeng i-ease up, just to accommodate itong talagang willing na mag-serve in the armed services, why not? We're open to that. Last na tanong ko na lang, tapos papasa ko na sa'yo kasi kinakalabit na nga rin tayo doon. No? Yung Sir, yung ano, ando na, tanong yung ano, sir, ano ba to? Ang nakikita ko, sir, ba't parang kung kailang naputol yung national level ng usapang pangkapayapaan, nauwi tayo sa localized peace talks, mas mukhang naging mas epektibo kasi dito natin nakita yung langkay-langkay na pag-suko, yung para kung tawagin nga nila is snowballing or exodus. Yes, alam mo, kami, matagal na rin namin gustong ipaabot sa ating national leadership. Siyempre, but of course, may mga policies tayo, no? Yung peaceful settlement pa rin ng mga ganitong mga conflicts. And, but history will tell na on and off yan for so many decades, on and off yung peace talks natin at wala naman pinapupuntahan. Then number one, hindi naman sincere talaga ito mga CPP, NPA, yung leadership nila na to enter into peaceful agreement, peace agreements with the government. Dahil ang ginagawa nila, pag may peace talks, it will just give them time, a breathing space to rebuild, regenerate. So yung resource generation nila nandyan na to build their capability again. So parang cycle lang yan. But this time, I think it's a wise decision na patuloy na yan. And we'd go local peace engagements. Because nandun naman talaga ang problema, nasa barangays. And besides, wala nang control si Mr. Season dun sa kanyang mga NPAs on the ground. So, it's better talk peace with these local NPA groups. And malaking bagay din, Katropang Nick, na yung kinukunan nila ng pondo outside the Philippines. Kasi hindi lang naman sa Pilipinas sila makukuha ng pondo. Simula na din yung mawawala or tatalikod na din sa kanila. Yung audit na ron ng European Union. Yes, yun ang malaking bagay. Yes, mahabang panahon ay ginagatasan nila itong EU and other European countries. At yun nga, it's high time na wake-up call na rin, namulat na rin, at na-expose na rin itong modus nila na itong mga funding coming from foreign countries in the guise of civic action projects. Yung NGOs nila. Through the NGOs na fronte. Mga fronte to na mga NDF naman. Yun, ang ano nila. Kasi ang European... Hindi siya mapunta doon sa project, napupunta sa NPAs. Ang European naman. Billions yung nakukuha nilang pondo. Yes, recently, yung EU. $15 million, euros. Euro yan, sir. Euro yan, dollar, ha? Usually, di ba ang EU naman, dineclare nila na terrorist ang New People's Army, di ba? Tsaka kung talagang alam nila na yung mga NGOs na yan, ang nasa likod ng New People's Army, hindi naman nila bibigyan ng financial fund talaga yan. Dahil nga, as terrorist, hindi naman nila binibigyan ng suporta yan. Yes, and identified na rin natin to. Itong mga NGOs na to. Kaya, pero wala daw silang nakukuha. Sabi ng CPP-NP, wala naman daw silang tinatanggap. Actually, tinutukoy na. But we have solid evidences on that. On the money trail, hindi sila nakatanggi dito pag pinakita natin yung kanilang may mga documents. Mga documented lahat ito. Nadala po dito yung mga yung galing sa Ibon Foundation, yung mga libro nila, and yung mga RMP, Ibon, and of course, they're radicalizing yung mga
mga bata doon sa remote areas and mga IPC to, imbis na turuan sila upang mapabuti yung lagay nitong mga indigenous people natin, mga disadvantaged Ito sir, talagang persons. totoo na to. So, Po, sir, sa European Union. iba naman ang ginagawa nila. Actually, may kasama pa yata sa Germany and sa Belgium nga po na yun yung na malalaki din. Na Yes, malalaki ang napadala nila. Sir. Na fund nila. Kaya tinututukan natin to and we hope soon ma-cut off lahat ito and magko-contribute yan sa total downfall and defeat. Even before yung term ni CPGs. Presidente. yes, bago pa. Bago pa, ano natin yan, kumbaga sa pagtutulong-tulungan natin, talagang we will exert all efforts to really put an end to this local communist armed conflict before the term of President Duterte ends by 2022. Thank you very much, sir, sa iyong pagpunta mo rito. Na gusto pa namin kayo, sir. Pwede niyo akong imbitahin ulit para meron ayaw pong tumayo eh. meron akong rason na bumisita dito. Ay, naku, sir. Naintindihan namin kung Manila bakit napaka-precious po ng time ninyo ngayon, sir, kasi nga unang bugso ngayon, unang araw ngayon ng balikatan na exercise. Yes. Pero Kaya energetic siya. Yes, thank you so much. Anyway, sir, nasa inyo po yung pagkakataon. Minsahe po sa ating mga kababayan, sa lahat na po about po dito sa Balikatan 2019 and para na rin po doon sa mga kababayan natin, second message po doon sa mga nasa kabundukan pa rin na bumaba sa Kapatagan po. Okay, unang-una nais ko magpasalamat sa ating mga kababayan and sa lahat ng stakeholders ng Armed Forces of the Philippines sa inyong walang sawang suporta. Di lamang sa balikatan exercises. Alam mo, kausap namin yung mga local chief executives kung saan gaganapin itong mga balikatan events, and they're really very supportive of this training because apart from the benefits as far as skills and technology and yung mga other benefits itong training sa military ay beneficiary din sila ng mga humanitarian and civic action activities from the balikatan. So ipagpatuloy nyo lang po ang pagsuporta sa inyong armed forces, di lamang sa balikatan, but maging dun sa internal peace and security campaign natin. Napakahalaga po sa amin ang inyong tulong at ang inyong suporta ang nagsisilbing inspirasyon ng namin na mga kasundaluhan upang lalo pa naming pag-ibayuhin, pagandahin ang aming serbisyo sa sambayanan. Umasa po kayo na ang inyong armed forces ay laging maasahan ang forces that you can trust. Maraming salamat po. Thank you very much, sir. Thank you so General much Gapay. So, mabuhay po kayo. Mag-iingat po kayo palagi. Nick Lipana at Chibare po. Magandang tanghali. Okay, mga katropa, again po, ang nakasama po natin sa atin pong programa, si Katropang Nicky Chabarria at ang Philippine Exercise Director 2019, ang balikatan exercise po, na siya rin po ang Southern Luzon Commander po. Ayan. Again, si Lieutenant General Gilbert Gapay. Mga katropa, maraming salamat po sa loob po na 2 oras na pagsama po ninyo ng programang Tropa ngayong araw po ng Lunes. Ako po ang inyong katropang si Amihan Sabilio. Maraming salamat. God bless everyone. Ito ang DWWD 1134 kHz. Balita, impormasyon at musika. AM at FM pinagsama. Ito ang Katropa Radio. Iba tayo. Kayo ay nakatutok sa 1134 kHz. DWDD Katropa Radio. Iba tayo. Kami po ay kasapi ng KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.